Guys, kumusta kayong lahat? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. Mag-adventure tayo ngayon guys. Bago ang lahat, mag-intro muna tayo guys. Maglakad tayo guys papuntang beach. Syalan natin yung pinakamagandang beach dito sa Punta, Liloy. Lamang.
What's up guys? Dito tayo sa Punta, Liloy Zamboanga del Norte. Dito tayo sa pinakamagandang beach resort sa Liloy. Samahan nyo kami guys na mag-ikot-ikot dito sa beach resort na napakaganda. Stars are falling to your head. Stars are falling to your lips. Soul to soul and hand by hand, we are jumping from that cliff. We are flying like the wind. It was only crazy dream. You whisper you love me in my ear, and now we are jumping from that cliff. Fly, we are moths on the moon. Moon, Lord, let go of
Napakagandang beach resorts guys. Dito sa Punta, Liloy, Zamboanga del Norte. Yan guys oh, dito. Kaya ano pa hinihintay nyo guys, pasyal na dito. Kung taga dito kayo, kung malapit lang kayo dito.
Guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Sana nagustuhan niyo yung video na ito. Hanggang dito na lang guys. Paalam!